Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Review. So isa na namang Bluedio product yung i-unbox at i-review natin ngayon. So ito yung kanilang Elf GT. Isa siyang Bluetooth earphones, parang AirPods, AirDots, or EKG ng Samsung. So ganun-ganun din to, pero mas mura siya. So yung current price niya, ayan, makikita nyo ngayon sa screen. So yung Bluedio ay merong store sa Lazada. So pwedeng i-visit yun. Nandiyan yung link sa description sa baba. At kung hindi nyo pa napanood guys, yung review ko sa Bluedio T7, andito yung link ngayon sa taas. So click nyo na lang yan para mapanood nyo muna. At big shoutout sa Bluedio sa pagkapadala ulit ng isa pang product nila. Ito nga yung Elf GT. So bago natin unbox, makikita nyo ngayon dito sa mismong box yung itsura nung earphones. Meron siyang red accent. Dalawang kulay nito guys, isang pure black at saka merong black na merong red accent. Tapos sa likod, makikita natin yung graph ng headphones. So, ito yung charging case niya. Meron siyang LED indicator. Tapos ito yung charging connect point. Mamaya makikita natin lahat yan. Charging socket, saka multifunctional key. Okay, so open natin ngayon itong napaka-cute na box na to. So, pag open natin, makikita natin yung mismong Bluetooth earphones. Tanggalin natin dito sa plastic. So, ito siya guys. Medyo may smudges lang ng kaunti. Pero sa tingin ko naman matatanggal yan kapag pinunasan na natin. So, ayun itsura niya. Yan, Bluedio branding. Tapos, naka-chrome siya. Okay, try natin. Buksan sa ilalim. Wala naman tayo makikita. So, buksan natin. Ayan. So, guys, ang ganda ng kulay. Lalo na sa personal. Pulang-pula talaga siya. Tapos, ito yung dalawang earphones. At ito na mismo yung charging case niya. Kung sakaling malobat na yung ating earphones, and pwede nating i-charge gamit yung case na to. So, ito guys, yung earphones, sobrang liit lang. Ayan. At yung charging pins, makikita nyo sa magkabila. Tapos, nandito yung buds niya. Ayan. At yan ay napapalitan. Mamaya titingnan natin yung laman ng box. So, yung parehas na earphones ay merong multifunctional key. Ayan. Programmable yan guys. So, kung gusto nating pinutin yan for pause and play button, pwede rin. Pwede rin niyang gamitin as Google Assistant button. So, lahat yan ang magagawa natin kapag ginamit natin yung Bluedio Companion app. So, available yan sa Play Store. So, dito tayo sa iba pang laman ng box. Siyempre, yun yung manual. Tingnan natin. Nasa English translation naman siya. So, magagamit natin talaga to. At merong maliit na box sa loob ng box ng Bluedio. Tingnan natin to. So, nandito yung cable para sa pag-charge ng charging case, USB to USB Type-C. So, malamang mabilis yung pag-charge natin dito sa earphones na to. Tapos, sa loob ng box, nandito yung mga extra buds. Merong pula. Kung gusto natin gawin naman pula, ito ay kulay black naman. Okay, so try natin ngayon guys na connect sa Bluetooth ng phone natin. Tapos, balikan ko kayo. Okay, so trinay ko siyang i-connect guys. At para makita siya ng device natin, kailangan natin siyang i-open. Para lumitaw dun sa Bluetooth devices list natin. Open lang natin ganyan. Tapos, magbi-blink na yung LED indicator. Tapos, pwede na nating itap yung search. At lalabas na CT Elf dito sa list. So, tap lang natin yan. At paired na siya. So, every time na i-close natin to, madi-disconnect siya. Yan. Pero, kapag in-open siya ulit, try natin. Makakonect na siya ng pusa. So, try natin ngayon guys yung sound quality nito. So, suotin ko siya at bibigyan ko kayo ng feedback. So, pag-usapan natin yung quality guys ng earphones na to. So, para sa price niya, ito yung nakita nyo kanina yung current price nito. Sulit na rin siya. Hindi ganun ka solid yung sound. Medyo mahina pa nga yung dating kung tutuusin kumpara dun sa ibang earphones na nasubukan ko. Pero, acceptable na siya. Hindi siya super ganda, pero maganda siya. Okay? Sulit na siya para sa price niya. At ang para sa akin, pinakamalaking factor nito ay yung buttons niya nga sa gilid. Ang daming purpose eh. Pwede mo siyang paghiwalayin. Pwedeng ito lang ang gamitin mo. Ito lang yung gumagana. Patayin mo tong isa. Pwede din para makatipid ka ng battery. So, madami ka pwedeng gawin dito sa earphones na to. Lalo na kapag binasa mo yung manual. Ito. So, wag nyo itong iwawala. Nasa English translation naman siya. So, madali naman maintindihan. So, ngayon, titingnan naman natin kung perfect bang ka-partner si Bluedio Elf GT kapag naglalaro tayo ng game. So, susuot ko siya ngayon. Nakakonect na siya dito sa phone. At lalaroin natin yung Asphalt 9.
Ayun, so katapos ko lang mag-game at sobrang sakto siya guys sa pag-games natin. Accurate naman yung sound, walang delay, walang latency na nangyari. So, perfect siya. Naka-partner kapag nag-games tayo or nanonood tayo ng YouTube or nakikinig ng music sa Spotify. So, okay na okay siya pagdating sa connection. Pero yun nga lang, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi siya yung pinaka-the best sound na maririnig mo. Pero, acceptable siya guys. Better than good. So, sulit na sulit ka-partner ng mga games natin. So, yun guys, marirecommend ko ba si Bluedio Elf GT? Marirecommend ko siya guys kung sakali na first time mo bibili ng earphones, Bluetooth earphones, kasi sobrang mura niya. At quality na rin naman yung sound niya. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, hindi siya ganun kaganda, hindi ganun kalakas ang bass niya. Pero pwede na. At sa tingin ko, tatagal yung battery life nito kasi nga, itong charging case niya ay malaking tulong kung sakaling lobat na itong dalawa, isalpak mo lang. So, at pwede mo siyang magamit kahit sa computer mo, hindi lang sa phones mo, kahit sa tablet, kahit saan pwede. So yun guys, sana nakatulong tong video na to kung sakali na nagpunta ka ng Lazada, naghanap ka ng Bluetooth earphones at nakita mo si Bluedio Elf GT, eto yun. So, sana nakatulong to para mabigyan ka ng preview. At kung sakaling nakatulong, please don't forget to hit the like button below. At yung link ng Bluedio website, nandyan sa description sa baba. At yung link ng kanilang Lazada page, nandyan din sa description sa baba. So, yun lang guys. Maraming salamat ulit sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.